Kaniyang lugar na sa Luzon nga apektado sa Bagyong Christine ang nasulod sa Disaster Operations Center sa Office of the Vice President aron sa paghatod og relief packs. Ari ang report ni Argil Relator. Padayon ang relief operations sa Office of the Vice President sa mga lugar nga naigo sa Bagyong Christine sa Luzon, labi na sa Bicol Region nga may resulta sa halapad nga pagbaha. Sulod sa relief packs ang food ug non-food items. Lakip kini sa response phase na ginatutukan sa OVP sa ilang 24/7 Disaster Operations Center. So doon kami nakatutok sa response dahil ito din yung laging hinihingi na tulong ng ating mga kababayan. Nagbibigay kami ng non-food and food relief at meron kaming kalusugan food trucks para sa hot meals ng ating mga first responders. Dunay deployment gikan sa Central Office sa OVP ngadto sa Bicol Region aron madungagan ang ilang manpower sa ilang relief operations. Gawa sa Bagyong Christine, nangandam na sab ang OVP sa pagresponde alang sa posibleng mga bagyo sa mga mosunod nga adlaw. Pinaghahandaan din ng Central Office, ng DOC, ang tawag namin sa Disaster Operations Center namin, yung darating na mga bagyo pa para ganun din, response din ang ibibigay natin. Nagpasalamat sab si VP Sara sa pribadong sektor nga mihatag og tabang pinaagi sa OVP. Dugang ni VP Sara, dinhisab nakita ang kamahinungdanon sa pagtukod og satellite office sa OVP, labi na sa Bicol, aron mas dali nga makaresponde panahon nga dunay kalamidad. Sila yung unang-unang nag-respond, no? Nag-respond ang ating Bicol Satellite Office kasi nakapreposition sa kanila yung mga relief boxes. So, nauna na sila doon sa Albay, tapos inugment sila ng central office namin para sa buong Bicol. Dugang sa bise nga importante nga aligned ang investment sa disaster risk reduction ug mitigation sa national ug local governments. So mahalaga din ang preparation. Mahalaga na na-forecast ng gobyerno kung ano yung posibleng problema na darating dala ng bagyo or dala ng kung anumang earthquake or volcanic eruption para nakakapaghanda yung national government in coordination with the local government unit. Nagpaabot sab si VP Sara sa iyang simpatya sa mga apektado sa halapad nga pagbaha. Ang aking pagpapaabot ng condolences at simpatiya sa ating mga kababayan na apektado ng bagyo at sa ating mga kababayan na namatayan or nawalan, missing ngayon ang kanilang mga mahal sa buhay. Sana po ay hindi kayo mawalan ng lakas ng loob. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. One Mindanao